So tanong lang po namin BM about kung kamusta na ba yung implementation ngayon ng reflectorized vest na pinapatupad po sa buong lalawigan ng Pangasinan. So far naman, thanks to the different sectors, no? PNP, mga media, mga riders, positive naman ang reception. No? In fact, sa Dagupan nga, hindi sinasakupan dapat ng probinsya, di ba? Kasi it is a provincial ordinance. Ang laki ng compliance, no? Kaya masaya po kami na maganda. Siyempre, there are negative feedbacks kasi siyempre, sabi nila, added expense, but the main reason bakit meron kasi yung ordinance na yan, yung lumalaki na incidents of vehicular accidents, and majority of those were caused by motorcycle riders, mga riding, mga two-wheeled vehicles, three-wheeled vehicles, majority na gano'n. Kaya there are actually, pag marinig mo yung data ng mga police, almost 2 mortalities per day sa Pangasinan. No? And there are more than 2,000 accidents in 1 year. And more than 65% of those are involved two-wheeled vehicles. BM, meron po ba kayong datos ngayon or ano na like may mga nasisita na po ba ngayon? Kasi meron mga sinasabi rin yung iba na halos hindi naman daw sila nanguhuli, lalo na sa gabi. Tapos meron pong napabalita na palalawigin daw po ito ng 1 buwan pa. Mula originally from August 15 daw, gagawin daw pong September. Totoo po ba yun or? Actually hindi. Actually pati yung August 15, hindi yun official na statement When we were interviewed, kasama isang program kasama ko ang PNP, hindi naman sila naglagay talaga ng deadline na nag-start sila ng August 15. It was approved late July. Kaya as early as late July, talagang pwede nang i-start yon. Ang lang kasi, the ordinance was tried to be very humanitarian. No? Ang first offense is warning. Kaya talagang wala masyadong sitahan, pero they remind the riders na meron ng multa pag the next time na you are apprehended. Kaya hindi totoo na August 15 or September 15 ang implementation. It is being implemented now. Sa tingin niyo po ngayon, last na lang po BM, effective po ba or nabawasan po ba yung bilang ng mga na-aksidente just because dahil dun sa implementasyon po ng pagsusud po ng reflectorized vest? Bale, wala pa kasing, if you consider August 15, yung parang start talaga ng mga implementers, wala pa kasing 1 month And siguro in 1 month we will get their feedback kung ano ang naging epekto ng ating vest. Pero as of now, from very raw data, ang sinasabi nila kumonti naman talaga. Pero it's not official data, hindi verified, but on raw data, yung mga feedback ko lang, tinatanong ko yung mga poso, tinatanong ko yung mga pulis, ang sinasabi ho nila, medyo kumukonti. Pero hindi pa hindi pa confirmed. Mensahe nyo na lang po, BM, sa mga ating motorista na sa pagsunod po nila sa reflectorized vest. Yes, alam po ninyo, yung reflectorized vest na ordinance, hindi ho galing sa probinsya, hindi ho galing sa akin, kay Dr. Jerry. Hindi rin kami una na nag-implement. Ang vest na yan ay inumpisahan sa mga ibang probinsya, sa La Union, Benguet, Ilocos Norte. Kasi nakita nila na may problema talaga tayo sa visibility sa daan. Kaya ho natin, nung hearing na ina-analyze po natin yung rason ba't dumadami ang aksidente sa daan, isa sa mga recommendation yan ng mga riders mismo na ginawa ho nating ordinansa para ma-implementa dito sa ating sa probinsya. Kaya ang layo din lang ho niya na hindi ho para manghuli talaga, pero para on the part of the riders, para maging ligtas. Isa lang naman gusto natin para makauwi tayo ng ligtas pag riders tayo. Si Doc Jerry, rider din ako, kaya alam ko po yung kailangan yung agrabyado ka talaga dahil maliit ka sa daan. Kaya the vest will not limit your mobility but asserts your space on the road. BM, thank you so much po. Thank you very much.